What's up guys, it's your boy McCoy and welcome to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang dito, isubscribe mo na yan and click the notification bell para updated ka sa aking every uploads. For today's video, ituturuan ko kayo kung paano ko ini-edit ang aking mga YouTube videos using Kinemaster, no watermark, at yung link ng aking Kinemaster ay ilalagay ko sa description box para ma-download nyo at ma-enjoy natin lahat ng pag-edits ng walang watermark. Okay? So, without further ado, let's start this video. Pero bago yan, pasok intro para mukhang pro. So ayun guys, kung na-download nyo ng Kinemaster na walang watermark, ay pwede nyo nang buksan ito at piliin natin yung 16:9 kapag mag-edit na tayo. And tips pala guys, kapag nag-video tayo ay kailangan naka-landscape ito at hindi naka-portrait para magandang tignan at panoorin ang ating mga videos. Kagaya ng ginagawa ko. So, pili lang tayo ng ating mga gustong i-edit guys. Sa aking part ay edit muna natin yung aking mga pictures. Pero nasa inyo naman kung anong gusto nyo i-edit. Same lang naman yan sa video. Mamaya ilalagay ko din yung aking YouTube intro para mas mukhang makatotohanan yung pag-edit natin, okay? So ayan, kung gusto niyo siyang lagyan ng audio guys, i-click nyo lang yung audio dun sa may bilog. Ayan, gayahin nyo lang yung ginagawa ko. Actually guys, magdali lang gamitin yung Kinemaster, explore lang natin siya. Pero syempre ituturo ko pa rin sa inyo dahil medyo complicated ito sa unang beses nyo itong gagamitin. So kung mapapansin nyo guys, wala pa siyang sounds kasi yung audio na ito ay hindi pa magi-start hanggat wala pa yung parang heartbeat sign na yan, yung parang antena na ganyan. Gayahin nyo lang yung ginagawa ko, i-drag nyo lang siya, see, meron na siya. Kailangan nyo lang i-crop or i-trim tapos i-drag kung hanggang saan nyo siya gustong ilagay. So yun guys, meron na siyang sounds. Ngayon, kailangan yung background music na yun ay mas mahina kesa sa boses natin para mas marinig yung boses natin kesa dun sa background. Kaya nga ito background dahil kailangan mahina lamang ito para mas marinig lang. Kailangan mas marinig yung boses natin. Okay? Ayun guys, itatry lang natin siya na dapat ganyan lang kalakas yung audio na naririnig or background music na naririnig para mas mangibabaw yung boses natin. Ganun lang. Si mahina lang para mas mangibabaw yung boses natin. So, ang next kong na ituturo ko sa inyo ay paglalagay ng transition. So, sundan nyo lang yung ginagawa ko. I-click nyo yung plus sign. Yan. Tapos, pipili kayo ng transition na gusto nyo ilagay. So, see, diba? Mas nagiging entertaining yung mga videos natin. Mas hindi sila nakaka-bored panoorin. Kasi nagkakaroon sila ng mga sound effects, mga transitions. Diba? Mas napapaganda natin yung mga videos natin. Ang next ko namang ituturo sa inyo guys ay kung paano maglagay ng another media. Yan, gayahin nyo lang yung ginagawa ko guys. Kunwari gusto nyo ilagay yung intro nyo, YouTube intro nyo. Ayan, yung sa akin nilalagay ko siya. Itatry lang natin. So kapag naalagay nyo na po yung inyong YouTube intro, check nyo lang yan. Tapos yan, itatry natin yung sa akin guys. See, ayan, meron na tayong YouTube intro. So ayun guys, kung gusto niyo palang gumawa ako ng tutorial kung paano ko in-edit yung YouTube intro ko, ay comment down below para magawan ko ng tutorial kung gusto niyo. Ayun guys, kung naririnig nyo, sumasapaw yung background music ko sa intro ko. Kaya kailangan ko siyang i-trim para mas mangibabaw o maalis yung background music sa intro ko kasi meron namang music yung mismong YouTube intro ko. Yan guys, gaya nyo lang ginagawa ko para maalis yung background music dun sa mismong YouTube intro ko para hindi nagsasapawan yung mga music. Ayun guys, gagayahin nyo lang yung ginagawa ko, iti-trim lang siya hanggang dun sa bago yung mag-intro para hindi mapatong yung music na background music dun sa mismong intro. Ayun guys, itatry natin kung sasapaw pa ba yung music, yung background music sa aking intro.
Ayun, wala na yung music guys. Ganun lang mag-trim ng music para mo hindi magsapuan yung mga audio, para hindi patong-patong. Next ko namang ituturo guys yung paglalagay ng text. So i-click mo lang yung letter T dyan or yung text, tapos ilalagay mo na kung ano yung gusto mong ilagay na text. Sa akin ilalagay ko yung tutorial on how I edit my YouTube videos, or tutorial on how I edit my videos on YouTube. Ayan. Tapos guys, i-drag mo lang siya kung saan mo siya gustong ilagay, i-place mo lang. Tapos pwede siyang lagyan ng ibang font. Ayan. Tapos pwede siyang lagyan ng background na color. Ito yung paborito kong nilalagay guys. Ayan. Para mas maging readable siya. 'Di ba? Tapos ayan, pwede silang i-wide yung mga letters, pwedeng i-wide. Tapos ayan, ipi-place lang siya. Tapos guys, pwede palang yung buong background ay merong black. Ayun guys, i-drag mo na kung hanggang sa part mo siya gustong makita yung text na yun. Ayun guys, ayusin lang natin, tas i-try natin. Yan guys, kung mapapansin nyo dito, hanggang dun lang siya sa unang part lumilitaw. So ang next ko na ituturo yung paano mag-add ng another media. Yung mga memes yan, gustong gusto nyo yan, di ba? Mga gusto natin yan, yung mga memes, para mas nagiging entertaining yung mga videos natin. Yan. So nagkamali lang ako guys. Alisin muna natin yung mga yan. Lalagay lang natin yung one eternity later. Di ba? Syempre guys, kapag merong mga memes yung mga videos natin, mas nagiging entertaining sila, mas gusto nilang pinapanood yan ng mga viewers, mga subscribers natin. Kaya kailangan maging creative tayo sa mga videos natin. So ayun, hanap pa tayo ng mga nakakatawang memes. Yung kunwari yung si oh my god, yan, hanapin lang natin siya. Ayun guys, nahanap ko na siya, itatry natin. Oh my god! Diba? Mas nagiging entertaining mga videos natin pag meron silang mga memes. Pero syempre, kailangan i-ayon din natin yung mga nilalagay nating memes sa kung tungkol saan yung videos na ginagawa natin. Kaya dapat pinipili din natin yung mga nilalagay natin. So, kagaya nito, lalagay tayo ng mga sound effects. Ganyan maglagay ng sound effects. Ayan. Kunwari, lalagay natin yung tawa, yung kagaya sa Itbulaga. Ayan. Yung sound effects nila na tumatawa. Lalagay natin siya dun sa oh my god. So pag naglalagay tayo ng ganyan, kailangan chinechempo natin dun sa mismong nakakatawang part, para hindi siya awkward ang dating. Kasi syempre wala namang nakakatawa tapos biglang may tatawang part, di ba? So ayun, itatry lang natin siya. Ayun guys, ang susunod ko namang ituturo sa inyo ay kung paano mag-add ng subscribe button. So sundan nyo lang yung ginagawa ko guys. Nga pala, para makakuha kayo ng ganito, kailangan nyo i-download to sa YouTube. Ngayon, kung gusto nyo maggawa ako ng tutorial kung paano ko din-download yung mga ito guys, comment down below kung gusto nyo gawan ko ng tutorial din. Okay? Ayan guys, sundan nyo lang yung ginagawa ko. Tapos, kiklik nyo lang, kunwari, napwesto nyo na, kiklik nyo lang yung chroma key guys, para maalis yung kulay green na background. Ang tawag dito guys, green screen. Ayan, i-click lang yung chroma key. Ayan, enable lang yon. Tapos mawawala na yung background na green, di ba? Mas nagiging maganda yung mga videos natin. Mas nagiging creative tayo. Parang mukha tayong pro, di ba? Vlogger na vlogger. Ganun, di ba? Mas nagiging creative tayo. Ngayon guys, papanoorin natin siya ng buo.
That's it guys, kung natulungan kita, please subscribe my YouTube channel and click the notification bell, and huwag kalimutan mag-like and share. Thank you guys for watching.